5, 6, 7, 8, ibomba mo. Single, single, double, pak, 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 pak. Kapamudzo! May paldo, kaya kayo kakon Jo, may papanampaling, may papanat siya, tapo, may papagindredo sana naman. Yan na naman ining kaya katamong eksena. Buring-buri yung topic tamo for today. Kasi, kung inaakala mong sasaktan kita, sasampalin kita, nagkakamali ka. Ayoko marumhin naman kamay ko, wala akong dalang panlinis. Chares! Paman lalaki, paman babae, cheating, infidelity, in topic tamong ngeni. Few weeks ago, anyang may mag-chat ko ka rin kaya katamong Jo, mangutan ko na ng best topic na buridang i-discuss kayong podcast session. One of the things that you came up with, is cheating and infidelity. And speaking of cheating, rengabi ako ngayon eh. Kayang diskusyon na podcast, rengaduang cheaters. Chares! Chares mo! Rengaduang matinik, mapusok, matulis. Iko yung Jody, ang Popa Ibels TV. Palakpakan talang mayat siya. Tambong mapakli. Talaga naman. Paman, kakarog ni ko yung Jody. Lako paman sabihan, kakarog na ka? Jo, inkutang. Manuala la kaya rin kaya katam talapanalbe. Ing itsurang Bells TV. Itsurang Jody Mercado. Matinek. Siguro kami tangkahin magloko dui. Mag-alis ng tinik. Rengantiyang itsura. Rengantiyang magtitinik ng isda. O yan, Jody. Rengantiyang itsura. Rengantiyang datangan. Ilang mabagsik. Kayang paamang babae. Anyway, naman king sasabihan kong mag-cheat la rin in the past. Ako naman din sasabihan super loyal la. Kareng-karelang relationships in the past. Pero, masanting yung kapisasabihan nini for today's podcast session kasi marakal makarelate. Keng showbiz na mo pa chepe sasabihin, ay ikay, may kawani la kasi may babae, makanyan, ay makanyan, may kawani la kasi ating third party. Number one topic ini, not only because it does not only happen in show business. It happens in real life. Daily struggles ng paman babae, paman lalaki, cheating. Ne? Kay babae, kay lalaki, matwa, anak, bakla, tomboy. At one point in life, we all got cheated on. Yako, I got cheated on. And I cheated as well. Siyempre, pok-pok-pok-pok aning labanan ko, yung dala-dalaga ko. Katulan ng bells. Katulan ng bells. Antiyan talaga ing datangan ko. Kanya, pisabihan tamo ngeni ko nga duwa. Miyadja ko kako. Sabihan yung nga nga ng bulok na sa saliko. Pero napansin ako kining pisabihan tamo ngayon. Wala mo apag sadyaning masalesing. Siyempre, Diyos ko. Kaya pong talapanalbe, kaya katamang podcast, kaya rin makarandam na impong susulod na po ning malaguta mong Mac Mariano. Buri ahas din ka na. Ahas. Paki-focus tayo mo kay camera. Oy, ahas din ka na akong fans ngayon. Kasi pinpisabihan tala rin, aas. Katulad naman. Pisabihan tala ring ahas, ring mang agaw, ring papaagaw. Ako maniwala ko niya. Before anything else, let me just say this. Cheating is not just about cheating someone else. I think it's destroying the very foundation of trust that holds the relationship together. Maniwala ko ka rin. Kasi impamag sumig-cheat ka, aliwa mo itang niloko mo yung tao itang trust. Diba? Itang trust yung lalako mo. And trust is something that holds the relationship together. Maniwala ko ka rin. Kasi, marakal ko kaluguran. I experience ko rin, marakal ko kakaluguran na may mamang babae la rin asawa da. Yeah? Kay bat, at syuko ketang panahon na makikisabi la ka rin asawa da to put to get back and fix the relationship na messy. Sabi ko, yung bababaeng sarili yung makanyan. Makikipatela ka rin kabit. Rempamong kabit. Number 1 lang mga tapang. Anak ko pang kapal marine. May kakapali ko daya. Bel sa talnan meaning sofa. Anak ko pang kapala marine. Kabalat ko damulag. Anak ko pang atapang. Nanong karapatan yung magmatapang. Te ako maglangot blade. Tsaka ako minom kalamansi juice. Gigil ko, isa dami sarili mo kareng kaya kanya niya kareng pakibat daring kabit. Kadareng kabit. Ayala akong karapatang makibat. Kapag kabit ka, manahimik ka. Kasi, yako ne, when you do that, kapag if you involve yourself in an extramarital affair, at pinili mong, kasi you can't say it's a mistake, may kamali ko. It's a choice you made. You made that choice. Ibels talaga.
Gigilig. Alibalo mo. Gigilig ko mo. Kasi kaya sensitive topic kayo Oo, and Yako, honestly, with all due respect kan tatang ko, at some point in my life, when I was younger, tatang ko may babae. And I've seen how much pain that costs my mother. Abe kay Mako during that time na mangagay Mako. Kasi, pisabihan tayo, mas yung topic ni kasi Mako, aliwa kasi feeling ko ne, although metong yamo level ing pamag-cheat. Pero kapag mag-cheat ya ing metong nga lalaki, keng girlfriend na, that's different from if mag-cheat ya ing metong nga lalaki, keng asawa na. Kasi why is it different? Wow. Kasi when a mom gets cheated on, when a mother gets cheated on by the husband, mom chooses to stay because of the kids. And that's what my mom did. Imako, pinili ng magstay kasi imako na kami buring mawalan tatang. So imama ko rago, she endured the pain. And itatang ko naman, siguro, ako sensationalize natin, ako sasabiang normal. Pero in the Philippines, more often than not, ring lalaki. Talagang parti na yata ning ing kultura, ing pamambabae. Dahil ako yun yan. O si mapitatang ko naman, ako naman kasi, there was a time I resented my own father because of that. Sabi ko naman gagawa na anak. But ima ako, ikit kang makikipate. Talagang lulusob yung ima ako. Talagang pampelikula. Talagang mamili ka. Ng ima ako. Ako o itong babaeng mukhang talibatan. Ng ma ako. Talagang ang titang eksena. Pero, sabi ko, ama ko, may pawarikawan yan. Mga tita. May pawarikawan yan. Kaya ba, sabi ng mako lagi, ako man pepaboren. Akong pepaboren. Siguro, sabi ko, emo no normalize naman tinod yan. Oning, I've seen how my father changed. Niredeem na naman yung sarili na. At, ima ko, sabi na nga, ako boring mawalang kayong tatang. I don't want you to have a broken family. Naman yung boyfriend, kayong girlfriend. Retang single ret. Areta, reni ren kaya nakan talagang kaya screenshots here, screenshots there. Talaga makipatela. Inge ko talaga abuburyanan kay mga sitwasyon ren kabit ilang mga tapang. They have the audacity to fight back. Dapat pag may kamali ka, ikang kabit, manahimik na ka mo. May kamali ka, may nira kang pamilya No ka rin mo kukuha na ng tapang mo, para pakipate na rin legal wife o rin original, ala kang karapatan, lumod mo yung sarili mo keng danum bubukal. Onang John, Nakatapang ko. on the other side, ako lalawen Ken Evers. Mo pagtanggol ko yan, Jody, talagang. Ating panibatan. I think siguro both ways. I don't know. I could not speak for everyone. Siyempre, dakalareng manamdaman. Wow. Kaya katamo, kaya pisabihan tamo. Kasi, dahil nga liwang lalaki po, deta nga lulubpa kay relasyon, patalasawa. Malyaring talakasawa la. Malyaring talakasawa lo. Kaya, medyo feeling adventurous. Yun ang munta video, yun ang munta BPI, ang pang Metrobank. Yung puri ko sabihan, atin niyang miyayaliwang pupuntalan, nano kayang sangkan? Mainip ya, bisayang adventure kang life. Pero, kasi dakal kwentong makanyan ay pare, Lenmita, agyumita. Tingnan kaya mo naman kwento. Wow, kay, peer pressure. Okay, kay, trip. Wow. Trip, huling syempre. Kay, it's a testament of their masculinity. Rang lalaki, makanyan lay Feeling ko kayan mo na Wow, kayan mo na Tira mo na Lenda na ka mo. Lonta na ka mo. Talaga balo ng linyahan. Daniela. Talaga balo ng linyahan. Lenda na ka mo nung talagang magyumyan. Okay, yan pa kantaw. Nano, may atalan balugbog. Ano nga, kayo. 3 hours mo na Pero so, makanyan mo. Kaya ba kanta, lawen na mo, anong mo? Example mo na. Halimbawa mo, Ibel. Sa example ko pa nga dwa, Halimbawa mo, lepitan o kaya, make yung move. Gusto naman tinuktok yung metong. Happy nga manong ko ito. Nano at saka rin babae. Sabihan ta kasi rin aliwa hanggang makatapulo ng burining lalaki nung bisaing babae alang malyari ali. No. It's a choice you're both making. Yes. Actually, karin ko sa amunta. Wow.
Kasi, syempre, nung ene man tumuktoking metong, nung ene man Wa, tuking metong, nung iya mag-responding meto, Wa. ali kasi rin aliwa, oy ting matsura sasabihan da na at syokeng babae kasi ing babae, yang usually ing babae dapat yang stronger. Kapag kano yung babae yung kinurol, sinabi na ng babaeng no, alang malyari hanggang makatapulo ng buri ng lalaki. tsaka, Ali, both of you are making a choice. Diyos, tumilyarita na ekabisa, kay ba't ating pemilit na, malyari may dala Wow, pwede may barangay. kasuhan. Wow, totoo ita. Pwede Wow. may- pero And let's talk about that legal repercussions later on. Yung buri kong sabihan kaya kayo nga yung buri kong ikotang. Para ba kaya kayo in cheating, it's only about, physical disloyalty. Tamong meto nga bagi, tamong imburida. Para kaya kayo na ano ito. Kasi rin alam mo lalaking excuse na, kaya kaluguran. It's only a one-time thing. Fun mo ita. Kasi rin, kakakit ko kayong pelikula, rin alam mo, mahal mo ba siya? Mahal mo ba siya? Crispin, Basiliana, sa mga anak ko? Ana, tangan tita. Buri mo ba Ako ne, well, siguro, lalon me, depende kayong sitwasyon. Kasi, malalyari kasing mika ka, ating malalyari opisina eh. Pwede kayong office na itang uling kaya closeness, ne. You're together Kasi- 8 hours a day, Kasi correct? manya, walo kayong oras miyabe. Ako naman sabihin na, kasi minsan itang paralan nyo kayong pamigo, Tsaka may bra. pag-vent out kayong family Owa. problems, personal Ay, ba't problems. malayo kayo itang, iya pala makanya niya naman. Wow. Mika ka, bala mo ban kayo. Maliliyari yan. Yapin yung excuse na nga ngayon. Pero again, Alisang kanita. if you have control, Kasi, no matter what, hanggang mafo-fall na ka, ay karakal ko kakilala. Actually, ating ko nga duwang friends, office mate, dala rin meging ka-extramarital affair da. Kasi kano, may fallan yung time na sadla, yung kakwento na, yung sasapu kayong problema na, yung karami, na malandi ka pa rin. tsaka masakit yung pisabihan kayong gaya. Eh, nako. Medyo. Nako man talaga toknang. Masakit yung pisabihan kayong opisina. Wow. Halimbawa, uy, tana naman ni kaya na. Miyabe no May naman. kapeno na naman. Uwa. Wow. Ikit kuminang kasya keng motoring magatal. Oo. Keng kotse, makatakapya pa mong kay, buntokan, makamasya pa mo. Oo. Lani kaya kilala itang buwak ng masanga. Jo, Ay. uso la pa mo ang iniretang kay. Uso na retang insulation kay sakin. Wow. Oh. Ngayon kasi sila ng Pamayad Hotel. So, reta ng insulation, retang foil, ilang panakapyo para may labas kayo. Mga gatal. Mapanyirang pamilya. Actually, tingalwa, miras la ka rin eh. Oh. Ne? Pero, tingalwa naman, itang mong relationship karas king. Pero minsan, even though wala kasing physical, itang uling, Ay, cheating na ito. Ako maniwala ko. The moment you lied, hanggang inabalo ng peg sinungalingan mo, peg laraman mo, the moment you lied, you're already cheating. Tsaka wining masakit yan cheating na ko yang. Para ka na ako, cheating is not just about physical disloyalty, tang meto nga bagay. Maniwala ko that cheating is making someone feel that they're not enough. Kasapat para ka ako. At oiting masakit. Oiting cheating ka na ako. And I don't think na pag sila, ali, one time thing mo ito, ali, nyameninton kang aliwa because you're looking for something else. And your partner does not seem to be enough for you. Manton kang aliwa eh. Paano wala nyo ita? Koyang. ako naman, ako kasi, siyempre ba, maganda ka ako and Paniwalang ko ito. Paniwalang ko ito. Hanggang masakit paniwala. Paniwala ko. minsan kasi kaya, itaping, balo mo minsan sometimes it starts din at home. Halimbawa, nung itang oras, itang care, itang pantunanan ng lalaki. Aliwa itang physical na muli ka mo, itang sesen me, para sa pagalya. Pakanan Pero yun ng panahon itang ding kakatampe nga, itang mong simpleng datang niya, itang lakone, masilibila kasi rin nga rin. O ganda rin niya ako nung akong babae, sawa ko, loko may sapatos, pagkain. Wow. Sinagap ke pa. Ang gampang nita kapag silben, magluto kong pamangan, pemipida ka mala, niningat ko rin anak mo, dinilo ko rin anak mo, dininis king bale, mangan kan dili mo mati na may gluto, mo pa rin gagawang reason ka na ako, mambabae ka, malibi ka. O, Malibi ka, ika. luwa, apin Nagigil ko. Kayda. Cool, mo Excuse kasi. na wa, rin aliwa, mo kasi you don't take care of me. Wow. Pero, more than that, sana isip natin ito, lalo na nung, ding anak! Ninong migay, ninong menyon do, ninong kay, miglutong bakal daw, pong kay. At saka minsan mo itay minsan mo yung pamagkamali. Kahit
tawag lang ng laman. True. One time mo ita, kabatsiran mo Ay, in wala trust. nasira. Saka, Kay, minsan kasi, kailangan mag-snap out of it ka eh. Lalo na nung talasawa na ka. O nang rengaliwa, mabubulag la. No matter what. Ating kung kakilala, talagang bala mo, he became a totally different person. Na nabalo, likwano ring family na. Tapos it took him like 1 year, bayo na realize, oh my God. Diba? Ating ko palang pamilya. Ika naman babae, mabilis. Ika naman kabit. Nung likwane ning lalaki ing asawa na, just for you to be together, what makes you think na na naman gawan kaya kaning lalaki to? Nga ang asawa na alakwan, ika yung nakalakwan. Diba? Pwede nang gawan. It's a cycle. Kanya, yako, nung ako siguro yung babae, although na ako man talagang babae, mga 50% mo, 51%. Kasi tutubo no rin ka akong kay. Mangay na lang. Masakit lang. Bala na regla. Nangaos ka na, lactating na. Gaga. Ali, manubula. Ano naman, sir? Ayaw pa. Dalaga na eh. Dalaga na ako. Manala. Nakabibibra ko. Oh. Anyway, hanggang ako babae, I know that pangaras keng cheating, nung lalaki nung talasawa at lalandya na ako. No. Kasi rengaliw ang babae. Tsaka mag-research na ko mo. Rengaliw, gandang excuse. Ako balong ating excuse dito. Ako balong committed. Ako balong tinyang asawa. Ako balong tinyang boyfriend. Mag-research. Kaya ka malandi. Kaya ka mangutang. Mangutang ka. Negawan mo yung assignment mo. Aliwet ang kabun na kasasampang ang pong bibilak. Pwede yon. Magatal. Talagang may kakapali ko buntok kaya kayo nga daw. Wala kasalanan. Pero, alimbawa, so makainom na eh. O yan nga manuan ko. Ali kasi, Lilibi. alam mo na. Minsan kasi namin ipanagkat na limbawa, yung metong at niyang problema, makanyan eh. Totoo. Kay ba't, detang karen video, mahal ko siya! Alam pa makanyan eh. Alimbawa, ila pa, mitawla pa. Kay ba't, likwane eh. Ba't likwane para kayong aliwang babae. Ay, aliwang lalaki, burik sabihin. Minsan maging mitsa mo naman kayong lalaki ita, ken tutuki, yan naman yung gawang manloko kayong babae. Correct. Higay ganti. Wow. Pero ikayo, let's say, Timo, maniwala kayo that ing meto nga mag-cheat atin niya pang second chance. Does he or she deserve a second chance? O sige na. Unaan me, Bells. Para ka siguro, di na may pa, mas malalam. Hindi na pang meto nga Mas chance. malalam pa. Yun, yung alang progress. Isabihan nyo pa, talagang kalala. So, ikaw willing ka. Let's say, Daniela, you found out that Daniela is engaging herself into an extramarital affair. Tinyang affair kay ngaliwang lalaki. Then na may pang meto nga chance. Tina kaya anak. Tina ko anak. Mo ba Tina ba? Then na may meto nga chance. Sabi, nano mo sabihan mo kay, let's say ako'y Daniela. Nagkamali ako. Jo, Naguranda ka, Bes. May kamali ko. Uwa! mas mataba yung bulsa kasi, Bells. Bes, mas makaba yun kasi kalating ka, Bes. Mas bagay na yung pamag-turtleneck, Bells. Kaya kanya tao rin. Turtleneck kaya, Lia. Nano mo sabihan mo? So, pag naman kitang kayo, agawa na ito. Oy, tapi ni sinabi ko, mas magaling niya, Bells. Jo, kasi Magaling feeling niya, ko, pota, sabihan na rin, pota yung pamagkulang yung Bells. Oy, tapin. Pero din may second chance. Maniwala ka. Tapos pa na yun may magbayo. Okay, good. Okay. Ako naman, makanin, bayo ko mukutnan. Siyempre, on the end of Bells, yan naman yung kutnan eh. What if, baliktaran tayong sitwasyon, Jo? Ika naman mo. Nung ako Daniela. Ako lagi kong sagot, it depends on the situation. Depends king nano yung halimbawa naman mo, ika yung papel ng Daniela. Mas magandang Daniela sa mata ni Bells TV. Charas. Ali, yako antini. I will give you a second chance. One last time. Second chance, buri nang sabihan, second and last chance. So, pakatandaan na may second and last chance. Kasi, rengaliwa din niya may second chance din, hindi pang another chance. Wali. But, if I give you that second and last chance, I will make sure you will be under the microscope. Ganaganang galo mo, nung kamunta, nang susulod mo, nang pabanglong ginamit mo, nanumpengan mo 3 times a day, pilang butila nasimpengan mo, pilang baso da numing ikok mo, miyadya kakakos, itong ating linampas ka rin. Ate ako balo, alalas na. Pero, Kasi sinira mo yung tiwala, bala mo baso ya mo, potang ating ng lamat,
lamat ne, you cannot put it together. Pakat-pakat na yan. Pero Wow. kailangan na nga ako muna eh. Kailangan ma-inform ka. Mm. Bakit? Kasi po tatatagetan po itong Kanjan Lloyd. Sabihan na, Ot baka stricto mo ka ako. Pati pa naman butil ng nasi, binangan mo. Oo. Well, kasi sinira mo yung tiwala ko. Tapin na eh. Until such Wala time mo- na abalo kung niredeem mo na yung sarili mo, then we will be okay. Baka nanong mo ko pagtiwalan nung yung mga lating bagay ngayon. Mo kuha pagtiwalan. O, kasi sinira mo Baka yung niyan, tiwala. ot baka niyan ka. Sinira Bala mo ako kasi sa yung tiwala. titinan mo kung tiyan. Sinira mo yung tiwala. Sinira mo kasi yung tiwala. Tinan mo ko dyan sa liwaitang paka-Alben. Yung sulod kong short, maluto yan. Ot luya yan. Ot Oh, yan. wapin. Dyan mo Wapin ko naman. dyan. Nung may babae Ali, ka. pero I think siguro that ang mga lating bagay. Oo. Pwede lang palampasan. Sometimes Oo. reasons la rin eh. Pwede lang palampasan. Ay, Ali, ako, Ali. You will Pero be under Jo, the halimbawa microscope. mo, muli ang alas 11, muli ang alas 12, aliwaya baong muli. Etang pisabi yun dapat by one, mararapat. Oh, wala kita, wala Let's naman. say, Apulo yung pisabi yun. Diyan may mong 9 out of 10 malaria pa. Mhm. Pero itang 8-7, may baba na yan ka rin. Kasi Mm. meto nga pa magkamali, pa magkulang ang meto, malaria pan larinan eh. True. Uy, tapin niya, one last chance. Pero kapag ginawa na ka na naman, tapos talagang binrake mo na naman yung trust, I don't think redeemable pa yung relationship. Tsak- Kasi, ako maniwala, once a cheater, always a cheater. Pero once a cheater can Yeah. can reform himself naman. Kasi ako ne, ako naman 7 mig-cheat ko ne. Sabihan mo na. Ali. Ay. Ali ka ta mag-cheat. Ay ka ta balyaring mag-cheat. Ay nuko, deng mata. Dapat. Deng mata makamanyang ka mo baludan na. Yes, Pero yes. ing buri ko sabyan ne itang ita mo kasi minsan tapin weak weak May na. may na for the sake of Tukso. may nga Oh, pressure ka karing tukso. kaluguran mo. Wow. Makanyan. Pero hanggang pilala pa Ay manustos pa, kaya ka, kuya. halimbawa mo, Mikawani, ay pare, may papakilala ako sa'yo. Correct. O kaya may Makanyan. patela mo. May patela Kailan pa mo. man may kawani. Okay, May patela mo. Jo, Mag-good time ka. mo na, lilingan, minsan din nga liwa, kay ngobra, minsan, Tustos. da Wow, kayo. pitustusan Minsan ta. naman, kamay na ka. Pero siguro, sang kanita. Itapin control. You should always have control. Kasi, one time ya yan. One time ya yung tawag na ning laman. Stung petulan me, lalo na nung pamilyado kang tao, masira nga gana. Isipan mo ring anak. Ika namang babae, again, you should always think and do research bayo ka pumatol. Minsan ang pwede nang sabihan ng lalaki, ala, maluwat na kami ngala, kawani na kami. Just go, no. Ka maniwala. Hanggat ala kang proof to back your evidence up, ka maniwala kasi manyira kang pamilya. Saka, siguro atin larin role din kaluguran. Wa naman. Kailangan siguro din kaluguran maging good influence naman Wow. ka rin kaya bed ang Wa kaluguran. totoo. Meto nga naman siguro lawenta mo. Social media. Wow. Bakit mo? Artista, influencers, minsan kasi lalon da rin ka rin ng followers, masanting labi, and all, and something like that. Minsan nakakit na lang may kakuha nila, ay okay mo palang may kawani. Ay okay mo palang A Matong shining kaliwa. example to other Kita. people. Wow. So, bala Pero mo- in social media din ko, nga, maging yung dalan yan, mag-umpisa kang liking the post, Ay, wapit. diba? Sharing the post, eta pero na. tilanggi din. Eta Yun yung na, babae tay. talaga. eta na mo messenger, chat. Wow. Ay na pa, wag ka dito Uy. wag ka ditong mag-chat sa Messenger. Secret Hawak niya to. Oo. conversation. Doon ka sa Instagram o kaya doon ka sa isang account na malandi. Balo ko ng galawan na yan. Balo ko ng galawan na yan. Okay, doon sa number, mag-text ka, sabihin mo kung wari, ano ka, ikaw yung nagtatrabaho sa Okay. construction. Ini. Bells, pilang ka cellphone? Ay, ako man, Daniela, pilan yung cellphone ni Bells? At Oh. wow! Woo! Style mo, bulok. Talnana lang. Oo. Aro, mabibisula ka At na. saka atin lang pang code din eh. Kung wari mo, Bakit paring na? gardo, ana. Paring gardo. Gardo ka. Pero abe ne keng Jo. Kay, Jo, nanaytang hotel halimbawa kinitang mo makantita. Halimbawa mo ika, Nanitang hotel tang makantita. Victoria Balume! Balume!
Ako na, tatakpan ta ka. Mintana ako ka rin. Mintana ako ka rin. Mintana ako ka rin. Mintana. Mintana ako. Sige, oh. Ako liligal. Mintana ako rin nabi ko rin barkada ko. Barkada mo ka naman. Barkada ko. Kung pitak lang kayo sa Barkada ko. kuya. At siyempre, yung panahon na ating kasal, before the marriage. Itong mga nung ating bridal shower. Magpapaniwala aking bridal shower. Ating groom shower. Wow. Ipa-shower tayong groom. Gusto ko, aliko. Ati ko sana. Isawer me. Ati ko Isawer me. Sabunan me. Ayan, natandaan ko na. Halimbawa, ikaw mo, lagi mo na, Mac Mariano. Ako saan yung bells. I love you, paring Mac. Style. Pare, potang alas 2 na itampi sabi tamong reng manok. Ano mo? Apis-apisan tala reng manok. Ay makanini. Malyod. Ay ba man apis-apisan. O Mariana, migit tana. King, mabuhay yan. Wow. Balo mo na ka. Balo na. Lumo ko biya. Magdala kang ekstrang malan, pare. Ana, may pawasan ka po ta mapali. Akin ng kay. Mga libi. Akin ng atsi. Babers, what a kang backpack yan. Anandar lang, balaksang munta ka mabuhay. Magdala kang goma. May pawas ko. Style. May pawas ko. Siyempre kay. May potang makalub na kasiga, manahang paralan. Tuknangan nyo yan, Koyang. Ay, ring audience pala. O itapin kay, ating mig-trending na, ako balong, ayal benda na. In-screenshot na yata nitang asawa detang pisa benda. Kalakalmakan yan. Tapos in-expose na la. Nino na ita Miko, ay Miyoko, ay Miko? Mera kapya ing lalaki. Na emo naman kasantingan. Ali, kaluban niya. Ali, kasi dakal. Kawangis nepin itang lalaki. Itang lalaki na itang ginawa. So talaga king itsura yun? Sorry. May batsura ito. Sorry. Oy, mas masating na Ano yung pogi naman. Tsaka tayo, di naman na pan. Batakan may pakitang angulo. Di naman, tandila, tang... Siya. Apat na yung red flags kasi. Wow. Halimbawa, talagang kain naman te. mama ko kamo, makanyan, kabud na kamo at mika ka team building. Wow. King kumpanya. Kabun na ka ating Riders Club. Pero aliwayang sasakyan na. Magmotor ya, balo ka. Magmotor ya. Ali magpalam yan, mag-ride kami overnight. Wow, overnight. Sake kaming motor. Magmotor kami. Ali, dakala rin. Red flags. Halimbawa mo, minsan natin kayo importanteng lakad. Denny rin kay, usual open secret. Deta Nino Reng madidate February 14. Nino Reng mag-date February 15. Wow. And ating pang mag-date, ating pang kaya sa lubong. Atin lang aliwang dates. Yako namang babae, rin kayo namang babaeng mga landi. Magpa-date kayo pang 16, hanggang pangali kayo Valentine's Day. Kasi rin original, talagang ilang Kem 14. Pumayag ko pa talaga, Talagang buriyo na yung latak. Baka milabas kayo mo. Mga landi. Anyway, manyaman, may kakapali na ako, daya ko yun. So, di ako nabata. Balang pakiramdam ko mapipit na ako katawan yung conversation. And then kaya, halimbawa mo, hindi pa red flag pa. Halimbawa mo, mabibisto ka tabers kanina. Pasensya na ko po, minsan, den gastos mo bali, mo agagastusan den pamilya, aliwaing agagastos mo. Wow. Kasi pamayad mong 3 hours. Ali, siyempre, pamayad ng 3 hours sa kanya. Jo, salineng masanting amala. Correct. Pero baluan mo rin babae din. Ilang gagastos rin. Uso na ngayon Bati yan. makanyan? Ilang babae, ilang gagastos ngayon rin. Talagang marakal makanyan may kalat. Ay, bisa kayo sabihan ko lagyo. Ing lupa ngayon ni gastusan dya. Ing lupa ngayon ni gastusan dya. Kawangis na yung itang may babae, gagastusan niya kanitang babae tayo. Kaya turtleneck na ngayon, gastusan. Kaya kwintas na ngayon. Ay, ali. Anyway, alata na yata ang oras. May kakapali na ako buntok. Masyado yung... Balo mo, 1 hour is never enough for this conversation or topic. Ali, atin pa palang 15 minutes. Ang buri kong sabihan ng tini. Ali, let's go to the resolutions. Tapin, resolution. Number 1, Number 1, you should always have control no matter what.
Okay. No matter how tempting. That's both ways. Both ways. Babae, Wala, lalaki, wa. bakla, tomboy, itomboy. Nung tomboy ka, pati rin tomboy ngayon eh. Balong man babae law man lalaki eh. Makalito na lang naman. Ito niya number one. Pero Control. No matter how tempting it gets, hanggang makanano ka ka-tempted. Kasi usually mag-cheat la ring tao at their most vulnerable vulnerable. Yeah, Spell vulnerable. state. Spell vulnerable. Itang may nako. DOY. Okay. DOY. Boy na labo yita nagdala. Ali, totoo. Number one, control. Wa. Coming from both parties, male or female, the guy or the ladies. Wa. No matter how tempting it gets. Ngayon nung balo mong weak at vulnerable ka that moment, stay away. Wa. Yeah. Walk Get away. Walk away. Walk away. Get the heck out of it. Far, far away. Pakalaut mo, pakalaut. Kasi istong may mangailangan kang company, mangailangan kang kalinga. At nung kapatid may asawa mo, alang mamiya kanita, pantunan miya ka rin liwa, lumawot ka. Ore ta nga resolution. At katlunan nita, magumpisan kang social media. Palike-like ka rin post. Malaguya kayong profile picture, ne? Wow, malaguya Ay, pero ba't matuloy kaya nga singit. kaya Magigil ko. lupa yung oblong. Wow. Ali oning ring lalaki, minsan ilalaway kang itsura din. Karakala babaeng pidalandanan daking outfit, ang pakay pero talagang ring lalaki, makakailang gang nino na mo, papatulan da. Pati lang code din. Ay, hipon niya para hipon. Ay, pwede na. Karela. Mamang lang katawan. Bugsijeng buntok. Style yo. Anyway, so those are my thing. Control. Keng social media, stay away. Ika yung babae ni. At saka ini. Number one yung indication ni. If the guy, I respect boundaries. Maniwala ko kitang ing cellphone mo, privacy, kaya yan eh. Kasi ating one time kinanda ko king live eh. Dapat ba ating yung access king cellphone mo ing Actually, kaya kang dapat partner? aliwaya pang topic yan eh. Wow. Ali, uning din tayong Sige. kay. Idalan me. Itabla tayong bagya. Dapat ba tinyang access ing boyfriend or Basta girlfriend tingnan mo mo or sa ing pinan. husband or wife mo king cellphone mo? Ya ko maniwala ko, ali naman itang re-report mo, ay ning phone ko bulalatan me from inside out at syokya ka. Ya ko ali, pero you should never be afraid to leave your phone Yes. that's where right. your partner can access Yes, it easily. yes. O din ka na ako. Kasi burin sabihin, if I can leave my phone anytime, anywhere, hanggang ala ko, tsoko king banyo, it means I don't have anything to hide. Correct. Pero nung tatal ng king cellphone ko, long ko mo, ning asawa mo, ning But girlfriend mo, ring palwa. wala namang, anong akin mo, wala namang kina, na malaram ka, malibi ka. Ika. Sige. Ako naman, Joyny. Ako ining mantra ko. Lalo na sa kalimbawa mo, ipamusit kami ni Ngabe ako. Ining mantra ko, meto nga mo. Waste of time, waste of money. Correct. Kasi, mo nabalik yung oras eh. Halimbawa mo, let's say, ginawa ko na eh. At this moment, ngayon mong alauna hanggang alas 5. Itang alauna hanggang alas 5 mo ito, malyari kaya sanang spend time kay anak ko. Wow, kay family. Kay family ko. O kaya, nung ating buring lakad, na ating buring puntalan, malyari mo namang gawan, sabi mong week ka, week ka, di puntahan kitang gawan, dapat mong gawan na bakit ang mila ko, ilub mo kitang pangawik mo. Correct. Kasi ka na may sarili mo. Itapin control. Wow. Tuto Kijo. Mandilo ka mo. Mandilo Mandilo ka marimlang ganun. Pali mo katawan ka. niyo. I-press kon ka, mangan ka, sinjan ming Netflix. Mangan ka, Matutod magrosaryo ka, Magrosaryo ka. Ipami, Bapo Maria, Santa Maria, yung Espiritu Santo, hausan me. Talaga. Maposes ka. Maposes. Hanggang maposes ka. Ako itang kadwa, waste of money. Totoo naman, gumastos ka. Gumastos ka eh. Diba? Itang, alimbawa, mo naman kasi sa 300, 700 giant. Kanyali mo na yung ulam tayo eh. Mac, ing 300 keng limang aldo, magkano ya? 1.5? 1.5 na eh. Mo naman 300 per day ang gastusan mo. Totoo ito. Minsan, ini pa. Halimbawa, Lumawat ko pa eh. Sambales kayo, magbagyo Siyempre kayo. lang makakilala kayo. Tangalang makakilala kayo. Mga landi, Balo makasakiting moves na rin. Sa lasa likod kumuta kayo, SM Pampanga, ting may kilala Alaya kayo. ko pwede SM Pampanga. Sa likod ko ka rin t-shirt, kan department store. Ala. Malyari. Pa resort la. Gusto nga resort. Dati ating KTV, kay Robinsons. Balo mo nga ring lugar, eh. Balo mo nga ring lugar. Ikaw yung sode. Kitang bandang gulot. Napupin ngayon kaya wada ng parking lot. Dati, aliwayang lot. Bulik sabihan, itang pera sanang nilaan mo
linele mo sana, tinipon mo sana for future purposes kang family, tuition fee, pampagawang bale, Wow. surprise kang misis, Wow. birthday mo, birthday. Actually, minsan ding okasyon kang pamilya may sasakripisyo up. Minsan, limbawa, akalingwan mo, migset kayong kaya, lakad. Anniversary ng asawa mo, graduation. Akalingwan ng mo anak pala, ay, Ulimping masyado kang occupied kang pamang babae mo. wapin. Karin lulubit ang waste of time, waste of money, Correct. nung sanang, tutuki, hindi na talaga yung priority. Kanya dapat control. Control Kasi nung talaga. priority yung pamilya mo, mugawan hanggang na. makanano ka pagal kay obra, isipan mo, gagawan ko ini para kay anak ko, Correct. gagawan ko ini para kay miss ko. And at the same time, maging good influence ka nung ating kang kapatid, ating kang minsan, ating kang kaluguran. Wow, si Jody, ganyan pala magsalita, parang ang pait-pait niya, ang dami niyang alam ha. Makanta. At Oy. supa mo rin king kay, at supa mo rin king babae, at supa mo rin king lalaki. Tayo ka mo, Bells, lentane mo. Ya ako naman. Ibang kakmya, roskas miya. Pero- Kasi Roskas, kareng bayin tao kay tang balam naman pag bitaw-taw na kay bikawani la. Wala papila eh. Pero nung talasawan na ka, syempre itang oras mo kaya mo niya ang pamilya mo. Kasi alway tang bikalugod ko may asawa. Dakal blessings kaput na darating blessings Tas tapi sa sopan yung nanuman na problema, pisasabyan. Tas kareping anak netang lugod. Pasok ko yung aking relasyon nyo, makanyan. Masyado yung seryoso. Hindi, Wapin bala mo na, talagang, pinaliwanag. bala mo talagang Aliwad na Kaya nagkamali hindi. niya one time. Aliwad. Ibig sabihin, Ining turtleneck na manaliway pwesto. ibig sabihin na ding tukso nga rin enorme makasaw. O tiyan mo mo iwasan. Oh. Maging one kaya naman. Kaya pangarap yung pamilya. Correct. Sopa. Kasi inuman makasaw yung tukso nga rin Correct. Nung adudungos laran, tiyan ko Oh, mapentungos. laway mo na yung mampao. Ninuwaring at suking pendant na ning kaya. Oh, yan. Yung family na. Kwintas. Palakpakan tayo kayong punto Kaya ngayon nga ni dua. Bella TV. Oh, diba? Sinulod na yung, natural na si Daniela kining set. Kanyapin sinulod na yun. Oh, Ito kanina, syempre. dwala rin. Itami ito nga naman sa sulod. Kupol na pa. Kupol na, pero okay mo ito. Kupol na pa. Makasulod dyan naman eh. Eng kayi, yung kontador na ning Meralco. Leti, may nga palasen. Taliri na. Awa, yung Oo. wedding ring. Wow. Rengalyo man si Lulukas Dore. No? Anyway, masisinya lang ko wala na kanong time kanyang pang may conversation. Pero ating pa metong, last night ni, communication. Wow, communication is very important. Kailangan yung misasabi, ne? Kailangan alayang sikreto yung lalaki, alayang sikreto yung babae. Nung sabihan ng mga inayang metong, kailangan yung suporta ng metong. Ipagsuporta kayo. Correct, wow. Kasi wow. pag nandaw, Conversation na mo, na? at the end of the day, ala namang wala, o kumusta yung obra, manyaman yung pengan mo, makanyan. Tambayo ka matutod, itang Basta itamong simpleng kumusta yung aldo mo. Diba? At the end of the day, ikaya pa mo rin miyabi. Wow. At At saka, the end of the day, ninuwaring ulyan mo. You promise to stay with each other no Wow. matter what. Ako naman yung last kong sabihan ka rin, mga landi. Talagang ako patuno ko nang since the beginning hanggang ngayon. If you think niya man babae lareng lalaki, it's because they found someone better. Kasi rengaliwa, kasi mas burina ako because I'm better than you. No, never. Some people cheat not because they found someone better. They cheat because they have stopped valuing what they already had. Yapin yan. Tiknangan dang akakiting value da ring asawa da or ring partners da. Pero that does not mean you are better than the original wife. You will never be better because you are just kabet. Parang talingan da kagilagid. Pero rengaliwa, tagal da, pera mo ah. Wow, rengaliwa naman. Rengaliwa. Pero Oh. I mean, Tumaba. may kaya, may pakday. Wala matati experience kay pera mo yung tagal na Kaya kay Abels. ako milalat Na. O siya. Iroscast ko niya. Sinabi mo na ka na. Alinano mo rin buri mong sabihin? Sabihan mo na. Tamupin, basta conversation, may pa kumusta. Masating pa niya mamas siya, labi yun. Wow, Anak, beto, di ba? beto. Time Time, for each yeah. other. What? Time for each other is very Karen important. mo, sinabot na kayo. Totoo ito. Mato ka At pa saka nga. maiwasan itang longing mo for other True. kay, di ba? Other stuff. Numanton kang aliwa. But Basta- anyway, Itang dati yung gagawa na niyang bayo-bayo kayo pa. bayo, mag-date kayo. May sabi, anong mag-Jollibee kayo dati di Jollibee pa si bayo. Dagdagan yung order Wow. yun. Tsaka, hanggang masakiting biye,
hold on to your promise. Mm. Always go back to your promise when you got married that you choose to stay no matter what. Eh mo nga till death do us part. Ngayon till life after death, ana pa, di ba? Oh. Betaw man miras karetang legal implications. Soon, next podcast session, nanula ring legal implications kasi atin, yung kabit pwede kong makulong. Concubinage. Ati pang on the Wow. part of the guy of Wow, the balo ko husband, ay lalaki naman, adultery naman. Adultery. Actually, legal term ka rin kabit ababayi, king law, paramour. Para Oh, yes, I remember that. Paramour kayo. Banday Wow. ta. Banday ta. Para- That's what you get when you get your heart. Nakasarala rin nga rin. Anyway, so again, control, communication, o rin kaya katamong takeaways for today's podcast session. Karetang ating balak mambabayo, kasalukuyan yung mambabayo at sukoking infidelity state, do not do that. Kasi protektan nyo rin pamilya yun. Kasi when you choose to lie, the moment you choose to lie, you're already cheating. Tandaan nyo yun. So be honest ka rin, partners. Trust each other because if you lose the trust, you're actually losing the very foundation of your relationship. So sana karetang may nalbe at tinok ng ating ko nga balo. Mo, kanako kasi nga balo yung paghiganti eh. Pero ang Kuya Jody, ang po kambel sa ating lang takeaway sa rin nga doon nga rin. Hanggang paglakwang ko laking podcast, masanting lareng sinabi da and take it from them. Kasi rin from the male perspectives. Pero balo mo, Ber, sa limbawan makatulalaman din eh. Halimbawa, tamin sabi la, Peg, balit mo yan! Lupa yung bisagra. Sura na. Sa rin pingali ba, pagpalit mo na ako mo, kayong pang matsure, ka man lang may milig mas malago. Pero ako, Brita. Kasi bala mo dyan ming kaya eh. Okay mo, basta malaguya. Basta malaguya. Never mo dapat gawa. Matsuraya, malaguya, lupa yung alimango, lupa yung alimasag. Kami pa rin dapat petulan nito. Diba? Control pa rin. At yung tingkang nyasan ngayon asawa mo. Ngayon yung talagang manintun kang aliyoy. Gad-gad mekem paderi kang babae. Paliming shen sipi tapik-tapik mo nepa. O yung lalaki. Yung lalaki, bahala na ka. Ting sapuang saging. Bahala na ka. Kayagtanatan. Gawan mo, okay? Anyway, wala tayo na kanun time kasi na pa mo yung conversation tamo. Wow. Bisa ako magpasalamat kasi tiknangan nyo pa yung kaya kayong gagawan para makiramdam keng kapamujo podcast session for today which is about infidelity, cheating, pamang babae o paman lalaki. Bayo kamiras ka rin. Bayo kamiras ka tampon nung balam na dapat ng gawan. Kapamujo. Wow, bayo kamiras ka rin. Kapamujo. Palike pa yung shensi. Charas! I love you. Thank you very much, Ken Pamanal Bay. Sana natin kayong ikuwanggan ditak mo. Again, ausan yung Espiritu Santo po ngayon na agyo. Panalangin na marakal. Sana mas marakal pang relationships, ing maging strong, bonded together. Ala nang masirang relationship dahil mo karang mga landikeng lelele. Mga dila. Mga di. Yes, Kako kayo thank you pisamban. very Mga di much. kayo. Kapamujo!